Okay guys, apat lang kami di guys. Ay may. Ay. Charot, hindi. Hello. O ayun nga guys, inarkila namin yung sasakyan. Tinanong namin yung pamasahe. Sabi nung konduktor, 40 per shouty. Ang mura, mga 160. Kaso guys, along the way, nagpipick up pa rin yung chopper. Nagreklamo kami. Kaya, di ba, arkilado namin to. Ba't namimake up pa kayo? Sinagot kami ng 40 per shouty. Binayad nyo 160. Syempre guys, sumagot din kami. Manong, 40 times 4, 160. Tama naman kami. Kaso guys, nagalit. Sabi sa amin, 40 times 4 daw is 1,600. Kwenta niya, mali. Kuya, mga accountancy kami. Sabi niya, wala daw siya pa kaya binaba na lang kami sa 7-Eleven. Buti na lang guys, may nakilala kami. Bait na ate, si Tita Arlene. Aba, pinasakay niya kami sa pick-up niya kahit di niya kami kilala. Tapos tinanong kami kung saan kami pupunta. Sa barangay Minuyan po sana. Tapos nagkwento siya, may bahay daw siya dun sa malapit. Invite niya daw kami. Syempre, di na kami tumanggi. Gura na agad kami. Sobrang rap ng road guys. Skill 8 pa nga ni Tita. Nag-donate daw siya 100k pang semento ng kalsada. Kaso ewan daw guys kung asan na. Salamat sa inyo. Naamo na ni ang inyong habal-habal ang tawa na ako na. Kaya. Kaya nyo. Nakamotor ka lang din. Diyos ko, magubak pa na din lang gumas ang motor. Gani? Oo. Yung mo na nga. Tinang bisan sok mo na ako sa napadre. Doon nga baka na basikulang ka na no. Hoy, tika lang, mga tag 200 yung habal-habal. Ay, Diyos ko, ba nakalagyan? Amo hindi ka nakalagyan. Pero at least may signal yata, no? Okay lang siya. Oo, may arang yun. May cell site doon. Yung mga munding area, wala na yung signal. Maguhad ka nga driver, hindi ka din mag-drive. Kaya ano pa ka, ano? Pagkagit ka ba lusang Basta mag-ibig, kas tunga-tunga. Sugata ka. Oo, sugat. So ayun guys, finally nakarating din. Nauna ko na lang sila kasi sabi ko vlog muna ako. Kasi change dream na ako guys. Ayoko na maging accredited CPA. Gusto ko na lang maging accredited vlogger sa Malacanang. Tapos paglingon ko, wala na sila. Grabe guys, supersonic yata yung mga kaibigan ko. Oh my god, ito na. Sa ito yung part. Akitin natin. Siyempre guys, di rin ako patalo sa kanila. Kaya binilisan ko yung pag-akyat ko. Grabe pala guys, ngayon lang ako nagka-physical activity. 18 hours a day kasi duty ko. Work ko nga pala guys, taga-control CV sa computer. Parang tulad ng mga trabaho ng mga paid trolls. Diyos ko, my God! Dumadagdag ko ba? Sabi guys, ang sakit ng mga 2 joints ko. Ayun guys, ang saya nila kasi sabi ni Tita may pool daw sa taas. Naman hinanip namin yung pool, kaso portable lang pala yung andun. Kain na sana kami guys, kaso si Mimi kasi pinashopee delivery pa yung sinaing niyang kanin. Siya nakasama guys, nag last minute back out nang malaman ng mama niya. Di talaga namin alam kung saan kami pupunta. Kasi nga, adventure to guys, mas may thrill kasi kung may element of surprise. Nakarating na din sa wakas ang kaldero ng kanin ni Mimi. Eto, food tape na kami. Portable lang kasi yung pool guys, kaya di kami makakapag-swimming. Kaya naman sinamahan kami ni Mr. Dependable Manong Arnold para makapag-swimming dun sa bundok. Babaw. Oy! Babaw! Cherry ko dahil! 1, 2, 3! Oh my god. May tayo. Mga wala ka lang siya nalay na tayo. Gani. Kaya naman yun, nakalabi sa picture mo na. Wala man. Nagawa mo naman.
Or kami sa kilid sang bukid with falls. Along the way guys, may sumama sa amin spirit guardian dog na si Kichi. Nasa-sideline daw siya as tour guide kasi nabubor siya sa trabaho niya kay Mother Nature. Nagtanong kami guys kung may shortcut, sabi meron daw. Basta doon lang daw umapak sa mga halaman sa gilid. Diretso na sa baba. SQL rin niya. Kung swertihin daw, diretso na rin daw yun sa kabilang buhay. Nanlog. Sige lang ako yan. Dagdag ka karo. Magin. Okay pa? Okay, Kapot lang mo di guys sa kawis guys oh. Sus mo. Sabi. Oh my god, ito na falls. Dito pala guys yung totoong camping site. Kaso ngayon, kapag umaga lang ito open to public. Kasi nag-high tide daw dito kapag gabi na. Syempre guys, di pwedeng wala ako for today's video. Kaya ipapakita ko kung gaano ako ka-skilled swimmer guys. Sobrang tapang ko guys, kahit di na makita yung lalim. Nilangoy ko talaga. Grabe, ang lalim talaga guys kapag nilangoy. Mimi, next time ipakigbato ang right for freedom. Tinapay, Mimi, ang kanon, tagang tinapay, palihog ko. Ang balsang. Ay, video. Galing na yun. Tapos uminom kami guys, pampaparas ng presence of mind pabalik mamaya. Tapos nag-video ako na mag-isa guys para malaman kung may sumunod na yung kanto sa amin. Bumalaw. Takot ko guys. Bumaba ako agad para sumama sa kanilang dalawa dito sa ilalim oh. Dili ka gili ang kungko. Ya, oo nga para makita mo sa sunset. Dili ka bantay sunset. Ay, okay tao ng sunset. Tiyarang. Okay guys, we're setting up our Sangyupsal griller here beside our tent. This is only for the show. It's because... Ito na may signal. Hey guys, none. Pero it's not advised to suck your griller with the 2 extension cords. So we're gonna cook it above. Hindi, it's octopus wire. Pwede may sesame oil mo no? We are cooking ng deli. Basta gusto mo man join namin tabi. Tapos sa galere, kalito ang
Tapos, after nung picking namin dun sa tabi ng tent, tinignan ko yung CR sa likod kung may paranormal activity. Kaso, what's inside? It's the shop. Okay. Yeah. Wala akong makita. Tapos, sharing na kami guys ng mga horror stories. Ay, bauday. Tugasan pa, kapala mo, ipoy lang kami. So nothing, I was just thinking how I didn't have a soul. When he says, our song is a slam screen door, sticking out and tapping on your window. When we're on the phone and you talk real slow, 'cause it's late and your mama don't know.